Welcome to my channel. This is my first ever vlog. At magluluto tayo ngayon ng garlic chicken. Ingredients: chicken with oyster, onion, garlic, pepper and salt, tapos seasoning. Gagamit tayo ng margarine kasi wala tayong butter. Instead of sprite, walang sprite sa bahay. So, water na lang, tapos sugar. Then, ketchup and oil. So, mamarinate muna natin ang chicken. Uunahin muna natin ang oyster sauce. Wait lang guys. Mga about 1 tablespoon lang. Parang 2 tablespoon lang kasi ang laman ng oyster. Ganito. Tapos, ketchup. One tablespoon lang din. And then, seasoning. Tagan natin konti. Tapos i-mix natin. Since dalawa lang kami dito guys, 4 lang yung piraso ng wings. Hindi kasi namin maubos, dalawa lang kami ng partner ko. I-mix lang siya guys. After i-mix, marinate siya 1 to 2 hours. Bango siya guys. Malinis po yung kamay ko. Nakugas po ako. So, ibabad natin siya 1 to 2 hours. Na pagkatapos ibabad ng 2 hours, pwede na siyang lutuin. Okay. Magsusutay muna tayo guys. Nilagay ko na yung garlic at saka yung onion at saka yung sibuyas dahon. Nilagay din ako ng margarine 2 spoons. Tayin lang natin mag-brown siya. Hinaan lang yung ano ng heat niyo. Like low heat lang siya dapat para hindi yung masunog yung luto. Tapos, saka natin ilagay yung chicken na marinate natin. Since wala tayong sprite, water na lang. Half a glass. Tapos,
1 tablespoon of sugar. Isa to ka kuan. Isa to ka tablespoon. Antayin lang po na lumambot na yung chicken. Tapos, pwede na siya. Haluin na natin hanggang ma-absorb niyo yung lasa, yung sabaw. Tapos pag wala nang medyo sabaw, tapos malambot na yung chicken wings natin. Pwede na siyang kainin. Konti na lang. Ito na yun guys. Ito na yung garlic chicken natin. Sana gustuhan niyo yung video ko. Don't forget to hit like and subscribe. Don't forget to subscribe my channel. Thank you for watching guys.